Yeah, the Austin Bidini nga. Hi, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Late na po tayo nag-umpisa ng vlog, no? Ano na dito? Mag-alauna, Jess na. 1:10 in the afternoon and may langaw po. Ang laki pa naman niya. Inopen ko kasi yung yung door namin sa kitchen ba kanina. And punta po kami ni Ana. Paalis kami kasi i-drop ko po itong yung natin na bag ba, nabenta natin na bag. Ano ba? Tumatabingi kayo. Yan. So, di ba nga, nasabi ko sa inyo may nabenta tayong bag. So, i-drop na po natin doon sa Vinted. And first time ko pong gagamitin yung aking nabili na murang bag doon sa sa Lacoste na website. So, first time natin gagamitin. Mainit po today. So, ito yung palok ng Mama today. Yan. Okay, Alipin, dali. Let's go. We have to go. Show them your outfit first, bit. Cute kayo akong anak, guys. Yan, oh. Grabe. Uy, tabingi pa naman yung camera natin. Pasensya na po. Are you ready? Where's the love? We have to bring our own water lang so we don't have to buy there. Huh? You have to bring a bag? Or not? Okay, let's replace this water here because it's a little bit hot already. Yeah. No, Mama. Yeah? Kijkers. What's that? Deze is kapot. What? Where is that from? Babe, bring your cap. I'll bring your hat, babe. Dali, babe. Come, dali. Ang tagal na nitong hat ni Ana, guys. Baby pa siya. Ngayon, kasyang-kasya na sa kanya. We have to wear a hat because it's really hot. You don't want to burn your face. No. And your ears also. Ito. Sige na. And then we have to bring your water, love. And then, with tissue. Where's your wet tissue? Asa man yung wet tissue, dam? Mama. Yeah. Mama. Hindi mo kayo wet pang gaoy. Kanina lang kay gaan. Mama, kijkers. What do you have there? Mama, kijkers. Kijkers mee. Kijk. Dan mag je ook kijken. Okay. Kan het Wil je ook zien? een bril? Nee, niet. Ook niet. Let's bring an extra bag for your water. Where's your water bottle? The water bottle, Anna. Ik zal het zoeken. Nara dito, lamisa. Zoeken. I'll just bring your kwan lang, your sunglasses. Pero sige, init mo ay dito. Sige na, ay napagdalaan na kay das with the feeling. Deze Go. voor de Eftelingen. Oh, let's go na, let's go. Deze heb ik. Agoy, mabilin man yung karon. Hey! Hey! Did you turn off the TV already? Ja. You did? Ja. Okay. Sige na, let's go na. Mama. You leave it here because that's for tomorrow, ha? Deze is van Eftelingen. Sige na. En nu gaan we. Sige na lang kayo mainit. Ana. Mag-trap si mama kay very init. Dali sabihin, just stay here at the door. You don't bring that lagi. This one. Makni. Okay lang. Ano yun? So, alis na po kami, no? Magkita na lang po tayo doon sa labas. Sige na, itaod na. It's okay.
Is it too tight? Baby, na may. Stop na. Hindi daw, be. I-check daw. It's not too tight? Ne, are you ready? Let's go. I have water here if you want. Yeah? Adto na mi. Uy, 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 uy. Yeah. Dito na po kami. It smells so good, eh? This is this is so bad. Come. Yan, mga gift. Ha? Ne? Papunta po kami ngayon sa office ni Ruth kasi gustong mag-visit ni Ana. Malapit nung ni Rian, Scott. Kita mo dagan kaya na ay mga bike. Busy po ngayon sa sentrum kasi Friday ngayon, 'di ba? So, yun. So, busy. Daming nasa labas and then maganda yung weather. May polish shop po kami dito. Ang kanila mga produce, oh. Minsan bumibili po ako ng dito ng hotdog, pierogi. Pag namimiss namin ang pierogi. Andiyan na po yung yung malapit, yung may pink na bike. Diyan kami papunta, yan yung office ni Ruth. May client pa po si Ruth. Hintayin na lang namin. Afleesloop, juist niet. Ja? Ja? What do you have, Lau? Napaprint sa papa niya. What did you eat, Bong? Heb ik gegeten. Hamburger en... A few moments later. What's a waffle now? This is Nag-order na siya, guys, oh. I got a yellow waffle. Oh, waffle ba yan? No, I got a yellow waffle. Okay. Plain waffle, I yeah? got a yellow waffle. Okay. Nandito na po kami. Kami. Gusto niya ng waffle like last time. Yan na yung drink niya. Tsaka yung akin, cappuccino. Nakapag-order na din po kami ng waffle niya. Ginawa namang storybook ni Ana, guys. Ang bango ng CR nila, oy. Simple lang, pero ang bango-bango. Dalawa lang naman. Yan lang. Super bet na bet ko po yung yung bag kasi siya, super lightweight. Marami din naman akong nilagay. Yan. Aww. Happy ako sa purchase na ito. Ne, uwi na po kami. Pagod na to. See you sa bahay. Malapit na po tayo sa bahay. Yan yung playground ni Ana. O daan lang muna tayo. Kanta-kanta pa sa Ana. Bahay na po tayo. And mag-ano po ako doon sa labas. Ibot-ibot o sagbot. Ano tawag sa Tagalog niya, eh? Nahirapan na naman sa kalisod magtagalog. Ayan, oh. Yan, kita niyo yung damo dyan, guys. Kailangan ko silang bunutin. Tapos, I asked Anna to help me out, but she doesn't want to help me. I asked her to help me out with the grass, but she doesn't want to help. You want to help, Mama? No? She's too tired. Yan, kaya din po, ha? Yan, natulik ka, dumaan. Hala, napoy langaw lang. It's really annoying when a fly gets in the house. And then you hear the sound every time. Yeah, then you get the remote yourself. Mamaya lang siguro kung bunot-bunot, guys. Oy, medyo mainit pa man. Pag na talaga hapon na hindi na masyadong mainit.
Char, hapon na daw pero yung may araw pa dito kahit 7 or 8 o'clock. So, good luck, di ba? Yung garden din namin dito, tabahuin ko siya sa guys, sa weekend. Kasi nga may yung mga damo mabilis sa tumubo. Tapos yung sa front yard talaga kailangan siyang linisin. Tapos itong mga curtains namin, palagi na lang nakakalimutan. Sabi ko kay Mister, tanggalin na niya lahat. Kasi lalabhan ko po sila. Wala po akong pampalit ng curtains namin. Hindi ko din masyadong nakikita na nagpapalit-palit yung mga kapitbahay or mga tao dito ng kurtina. Siguro pag pinalitan nila, yun talagang siguro different season, iba yung kurtina. I'm not sure, pero yung mga kakilala ko po dito, yung kurtina nila same lang talaga ng ilang taon. Tapos syempre, nilalabhan-labhan ba, ganun. So yung kurtina namin, ever since dumating ako dito, yan na lang po talaga. Yung sabi ko kay Rod, gusto ko siyang palitan kasi dark masyado guys. Ayoko naman ng ganitong color eh. Puhon guys, next time pag na ulit may pangbili na tayo ng kurtina kasi for now, busy po kami sa gastusin sa bahay namin sa Pilipinas. yung budget namin na nakalaan. Mama, Yeah? kan je deze even vasthouden, deze? Okay. Deze hier zo. Oh, sige. Sige, sirado. Nog zo. Salik dito dun. Yun yung scars ng ni Ana guys o yung mga Deze is insect voor jou, bites niya. mama. Thank you, love. Are you tired? Did you have fun at the center? Ja. Yeah, was it nice on the bike? No, it's finally we can already go out, no? Pag-rest o sa diha. Okay, magduwa ta later. So going back to the yung chika ko about sa mga kurtina. Yun soon pag may wala na kaming ibang gastusin doon sa Pilipinas kasi yung budget namin guys, kinulang yung nakalaan naming budget talaga. So kailangan mag-abono ulit kami kasi ganyan naman talaga no pag may construction, may mga na kailangang additional expenses ganun. So yun, unahin na muna namin yun. And then sabi ko kay Mister, after that marami akong gustong gawin dito sa bahay. So, buti naman supportive yung ating asawa sa mga gusto nating mangyari sa bahay. Isa na po yan yung kurtina. Gusto ko siyang palitan yung yung ibang shade naman. Basta dark palagi yung paningin ko. Gusto ko medyo lighter naman yung yung beige na color kasi yun yung mga bet ko ba. Mag-relax na po muna kami ni Ana. Tapos at the same time, may mga labahin po ako doon, no? Hindi tayo nauubusan ng gawain, guys. So, yun. Mag-relax po muna tayo. Pero at least, nasa bahay lang ako. So, marami tayong nagagawa. And pag we take a break, we can take a break. Yun yung naka-nice pag nasa bahay tayo ba? Yeah? No, I didn't hear that. What did you say? Nou, ik zei is... So, bungol mo budaan yun. Als papa... Oh, sige. Softly, oy. Als die 1 en de 2 is, dan mogen we pannenkoeken eten. Die ei? Ja, die zegt papa. Okay, dan. Okay. Als er bij de 1 en 2 is, dan mogen we pannenkoeken eten. Okay. Dan mag, hè? Ja, ik ga met Nutella eten. Nutella! Sama na, oy! Uy, hugay mong til? Di show mama yung til, we. Hugay mong til? Okay, kabaka po na eh. Busy mo tatabi. Okay, kabaka po na eh. Okay, kabaka po na niya eh. Okay, kabaho. Chill lang po kami dito ng aking aling maliit. Aling maliit. I will massage your kuan. I will massage your legs. I will massage your legs, pang. Dira ay. Dat is not
this, yeah. Ah, that's not massage. Unsa day yung massage, be? That is kita, yeah. Oh, you massage mama's arm. Kani kani. Nee, dara massage. Massage. Ay, massage. Stop. Okay, okay, mag-stop na. The heck. The heck? Yeah. Sabi niya mag-stop daw ako, otherwise magkaka-hiccups siya. But you know, Ang tawag po sa hiccup sa sa Dutch. Ow lang! Careful. Oh, it's okay, but just don't do it again. Be gentle. Ang Dutch po ng hiccups, the hic. The hic. The hic. Have you the hic? Agoy, ano ba naman yan? Guys, kakauwi lang ni Mr. Medyo maaga po siyang umuwi. Mga half an hour before the usual time na umuwi siya. Unfortunately, si Mr. na naman ang may sakit, guys. Same ng sintomas ko po. Nagda-diarrhea siya ngayon. Apparently, ang dami po dito sa amin na nagkakasakit na ganyan. Diarrhea, discomfort sa tiyan, chills. Yeah, okay. Fever, tapos nangihina, yun. So, pinainom ko na po siya ng ng paracetamol kaagad, and then ando na siya sa taas. Matutulog daw siya. Magnanap siya, tapos kasi kailangan niyang ilabas yung aso nila, Benan tonight. Sabi ko sa kanya, kung hindi niya kaya bukas, kung hindi pa siya fully okay, kasi mag-isa lang siyang magdadala kay Ana sa Efteling. Efteling kasi sila bukas. Hindi po ako kasama kasi sinisave namin yung, di ba na sabi ko dati na may subscription silang dalawa ni Ana sa Efteling. So, because may subscription po sila, may ilang times sa year na pwede silang makabigay ng discount. So, nakagamit na po ako ng isa or dalawa for this year. And sinisave namin yung ibang tickets para sa next time naman, next season naman. Kasi mahal na po talaga ang ticket, mga 50 plus na po per person. Pero pag nakakuha kami ng discount, magkano na lang, mga 20 euro na lang yung babayaran namin. So, hindi din siya hindi siya practical na palagi akong sumasama. Tapos, extra cost naman. Silang dalawa kasi, may subscription talaga sila. So, kahit everyday sila pumunta, kung gustuhin talaga nila, okay lang. So, sabi ko sa kanya, kung hindi niya talaga kaya bukas, okay lang naman. Madidisappoint yung bata, pero makakalimutan din naman niya. May next time pa din naman. Importante maging okay siya. Hala guys, naunsa naman ni Uy. Natamaan talaga kami. Fortunately ako, okay na po talaga ako. Minsan napapagod ako kaagad, pero wala nang lagnat, wala nang headache, wala na. Almost back to normal na yung sa akin. Kawawa si Mr. Hindi ko na siguro pahaba itong vlog na ito, no? Maraming salamat sa pagsama sa amin today. And before we end the video, gusto kong i-shoutout ulit yung ating mga regular na nanonood. Si JD Minase, si Miss Celeste, Miss Virginia Ramirez, Strawberry Girl, si Candice Camille, si Sam, si Annabel Cueva, si Miss Nini, Miss Mimi Benavides, Miss Mini Dublico, sino pa? Madami pa po. Kung hindi ko po kayo ma-mention, pasensya na. I-remind nyo lang po ako next time. Si Irene pala. Irene, ka-chat ko din po siya sa Facebook page natin. Si Miss Vivian pala. Miss Vivian Almonia. Si Miss Evelyn from Japan. Sino pa ba? Si Abby. Hi, Abby. Bicolana sa Austria. So, thank you. Si Daydayan, si Saki. Shout out kay Saki, asawa ni Dayan. Kasi nanonood din po siya ng videos natin. Maraming salamat. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video, no? Thank you so much. And mag-ingat po tayong lahat. Duy, mushus pabush. Ana, say bye-bye to the titas, Tidoy. Okay, sorry. Sige, padayan na sa simgibati diya.